Wait lang. Wait. Naririnig ba ako? Ahem. Ay, ay, ay. Day, day. Pakita ka, oy. Wait lang. Wait, just some... Just another woman left. May nag-chat out my future. Tamsak po. Sana all my future. Taray. Sinong mataray? Sana all my future. Sinong mataray, Tres? Naririnig ba ako? Malakas ba yung boses ko? My future, hello po, sabi ni Trespian. Loading man. Loading ako? Sino loading? Ako? O ikaw? Hindi ko pa pala na-on yung ano. Ayan, may nag-shout out. Kabistak Hunter Vlog. What's up mga kapatid? Ayan, musta ka na kapatid?
Matagal na tayong hindi nagkakita-kitaan. Wait lang, mag-jacket ako. Teka, i-share ko muna. Share mo. Share your blessing. Ayan, musta ka na, no? Kapatid. Ayan, bigyan ko kayo ng jacket. Awi, kapatid, kabisdak, sabi ni Lesbians. Wait lang, parang... Uy, naririnig niyo ba ako? Awi, Mentor of Charles. Ayan na, ang mga sister. Para mong ano, mahirap pa rin mga kapatid. Huwag mo sabing mahirap. Alam niyo ba yun? Ayaw ko na sana mag-live. Kita pala yung ano. Eto na nga, oh, hindi na nga ako nagtago eh. Eto na nga, oh, hindi na nga ako nagtago eh. Naririnig ba ako? Ang pangat ng boses ko. Para kung ano, paos. Kabista, Hunter Vlog, awi kapatid, sabi ni Mentor of Gels. Ako ba loading o si host? Ayaw mo, hindi naman sa akin. Baka ikaw loading. Always naman. Hindi ako loading. Hindi ako loading. Wala. Busy ang mga people in the world. Wala. Ala ka stress. Ring, ato. Ang lakas stress. Rinig na rinig aba. Naririnig mo ba? Hello kapatid Charles, P16, sabi ni Kabistak, Hunter Vlog. Ayan, mega shoutout, Chidin. Pateri-teri. My future, hello sa lahat. Ayan, sana all my future.
Tulog yata yung mga madlang people. Anong oras na Stan. Ayan, mega love shout out. Venpax TV, tol. Late ako, tol. Hindi kakaumpisa ko lang, hindi ka late. Hi, Maldita, sabi ni Kabisdak Hunter. Inday, may nag-shout out sa'yo, sabi ni Venpax TV. Ay, Venpax to, gusto na, sabi ni Bians 18. Na-miss niya si Maldita. Tulog siya kapatid, sabi ni Bians 18. Ang ingay. Ayan, mega love shout out, Mel Alonso. Ang ingay. Yes, tagal na di ka nagparamdam, tol. Venpax TV. O magparamdam ka daw, Tres. Yes. Parang ako yung yung aking lalamunan ay Napisi ni tol, Venpax Sogi. Sabi ni Biancy. Biancy Teen Mel. Sabi ni Mega nag-shoutout Bians na walang pahinga, sabi ni Mel Alonso. Ang pangit ba ng boses ko kasi para akong paos. Para yung yung aking Alay, wait lang ha. Di ko pala na-on yung yung harang. Kasi hindi kayo nagharang dyan eh. Kasi walang harang. Lagyan natin ng harang para maharangan kayo. Ayan, mega love shout out, chararat. Ayan, gising pa pala kayo. Mega love shout out, Chel, sabi ni Mel Alonso. Bawi ako sa'yo next time, tol Venpax, sabi ni Bian Sitin.
Kabista, umakyat ka na Chels, may 16 at yan. Ay, busy sila. Busy. Yes, 18. Tol, Teddy, baba na ako. Mag-silent LS din ako eh. Sige, Tol. Ingat. Ayaw nga pala. Mag-silent LS nga pala. Kupit mo, Tresbian. Premium. Marupok si Tresbian. Hindi makakakit. Kajet vlog, Chiden, charara, sabi ni charara. Salamat, Tolbias. Sabi ni Ben Fox TV. Mega love shout out, Katyang, sabi ni Mal Alonso. Tres Bians, meme. Sismel Marupok, sabi ni Tres Bians. Okay naman ba yung boses ko? Dagdag din ang WH tol. Okay na po, ilan na ba yung WH mo, tol, 10 packs? Mel Alonso, mega love shout out. Sabi ni Katchan Vlog. Nagising ka, host? Hindi pa ako natutulog. Mag-try ko mag-live. Yes, kailan ba hindi? Sabi ni Mel Alonso. Nagpapagising ka na naman, Mel, ng mabangis. Sabi ni Chite. Tres, hindi ko pa na-on yung harang. Okay na ba yung harang? Harang. Wow naman, tol, galing Ilan na daw? WH na lang ko lang sa Ilan na nga lang, Ben Pax? Nagpapahelp si Ben Pax sa kanyang konti na lang yata yan. Ang galing to, lapit na yan. Kaya siya, silent LS. Okay na, ayan. Thank you, Tres. Yes, love ya. Chararat, hindi ako makakasupport ng matagal ngayon, alam mo na. Alam mo na. Alam ko, chararat. Alam ko, busy ka. Okay lang yan. 400 na lang. Konti na lang. Ilan na lang yan, push na yan. Host, matulog ka na. Pinatulog ako. Ngayon nga lang nag-live. Mel, ba't pinapatulog mo si Trested? Kaka-live ko lang, pinatulog na ako. Teka, magtamsak ako sa iyo ni Ton. Ako sa inyo nito. Sige, Tres. Chels, gabi na kasi, tapos matutulog na rin ako. Sabi ni Mel Alonso. Matutulog na daw siya.
Mamaya na. Mamaya na kayo matulog. Kahit man lang naka 2 hours lang ako, okay na. Charot. Ang haba nun. Tulog ka lang. Anong pakinabig sa'yo? Sabi ni Chile. Si Lolo, lagi na lang ako binabawasan. Di na umuusad yung ko, banana ko. Ha ha ha, Chel, sabi ni Mel. BG lang, sabi ni Charara. Ano ba ginagawa mo, Charara? Oy, Mel, labamangis, lablab, sabi ni Chiden. Ayan. Tamsakan niyo na ako, charot. Gamitin ko na sa'yo yung mga ginawa kong ninja. Sana all maraming ninja. Sana all. Alam mo yun, busy sila dun sa isa. At those hearts. Yaan mo mga kupal. Yaan mo mga kupal. Di ako makapag-tamsak. Huwag ka na mag-tamsak, Tresbians. Baka mamaya mawala ka na naman. Hirap magpalit ng anyo, apa. Nabasa ko yan sa GC. Hayaan mo na. Huwag ka na magpalit. Baka mawala ka pa eh. Hindi ka na namin makita uli. Ayan, bebes, Spartan Hereng. Ayan, salamat sa paharang. Ayan, uy, mega lang shout out. Hana Ortega, miss you pangit. I miss you pangit. Taray, kapag, comment. Hello, pangit. I miss you too. May pakis ka. Musta na, pangit? Anong memetay na? Hindi naman. Ayan, mega love shout out, Mel 1. Sana all may Melo. Okay lang ikaw, kamusta naman? Okay lang ako, pangit.
Saan ka ngayon? Andiyan ka pa rin ba sa ano? Kay mama mo? Ay, my future, musta ang lahat? Sabi ni my future, okay naman ang lahat. Ang taray, may melwan, Pamela Melawan. Wawang galing si Trasfias. Naipasok. Tagal. Mel 2, ayan, thumbs up. Host, ayan. May Mel 2? Hanggang ano yan? Hanggang 10 ba yan, Mel? Ang taray, sabi ni Tresbians. Pepe Spartan. Heaven in heaven. Mel, laway. Sabi si Jen. Asa na ba siya? Charot. Tagal pumasok. Mel 3, datang sa host. Ayan, Mel 3. Ang daming ginamit ni Ninja. Idikit mo na rin yan, Mel. Baka naman din, hindi mo pa din tinamsak mo lang. Ang tagal niya, no? Ang tagal. Ang tagal. Sana. Pamela Wan. Pamela Wan. Mel 4, thumbs up. O, di ba, Mel? 1, Pamela, Mela 1. Pamel 2. Pamela, Mela 2. Mel 3, Pamela, Mela 3. 8, Mel. Mel 4, alam mo naman, Tians. Eh di wow, ikaw na yung maraming ninja, Mel. Eh parami ka na rin parang ano ba yun? Yan, huwag ka nga muna magulo, sabi ni Mel 4.
Matandang puso ko yung napira. Otso-otso, men. Yan yung tawag ko sa'yo. Datang sa kakin host, Mel 5. Siguro 10 yung ginawa niya. Sana all, maraming din siya. Ayan, patamsak ako ng premiere ni Kuya Yorme. Tatamsak, Mel 6 again. Ikaw na. Ayan, mega love shout out, Daddy Alex official, Dan Tamsak. Eddie Mew. Ayan, tsakitan kita, Daddy. Hanggang 8 yan, Tres. Yan, oo nga. Kala ko Mel sex. Kasi Mel 8-8. Ayan, mega love shout out. Secretary ni Kaden. Ayan, mega love shout out sa'yo, Mami. Zile, y'all. Mile, mic. Ayan, next play. Sabi ni Tres Diaz. Tres Chels. Sabi ni Tres Diaz. Baka papin ng premiere. May premiere ka ba? Charot. Wait lang, iasama natin kay Kuya Yor. Mega love shout out, Tita Kidin, sabi ni Daddy Alex. Ayan. Daddy Alex. Ayan, thank you po, Mami. Ang ganda naman ng mic ng host. Sana naging mic na lang po ako. Charot. Ay, ano ba yun? Si Tamil. Asa na? Ayan, mega lang shout out. Dals TV. Ano yan, Del? Ay, ko alam yung ano niya. Kaya yan, kay Benpax TV. Ayan. Baka magtampo si Mel. Oo, ako totoo. Sabi ko na eh. Sabi ko na ikaw yan.
Ayan, jakitan ko yan. Next year pa yung premiere ni Mel. Mega love shout out, Mel Alonso. Nakita ko agad na ang alagad mo sa idikit mo yan sa akin. Ayan, patay ka kay mami. Tuso, self-esteem. Ulit pala. Ito pala yun. Ulit. Di pa ako tapos, sis Mel. OT ng walang bayad. Teddy. Teddy. Dan again host, Mel 8. Wow, Mel 8. Hanggang Mel 8 lang ba yan? Dan taksak sa nakapin. Host, ayan. Thank you, Mami. Teddy. Mega shout out. Yan, sabi ni, sekretary ni Kay. Awi. Tapos na po ba si Sis Inday? Di na ako nakabalik sa kanya kanina eh. Tuso! Thank you, Tres, Jels. Dan again, thumbs up quote. Sabi ko na 10. Ilan ba yan? Ilan bang, yan? Ninja, Mel. Nagano ka na? Silent LS ka na, tol. Perles, Jels, 16, Tusok. Mel 9, 100. Ano 100? Fiance, sabi ni Benfax. Nakapag ka na? Silent LS, Benfax. Bigla na wala ang live niya. Baka umuhos ang malakas na ulan kasi malakas ang kidlat kanina. 3 times na yan. Putol live niya. Kaya pala nawala na naman siya. Buti pa doon, nagmalakas ang ulan. Dito super init. May Balastubas, Tuso. Ayan. Thank you, Tres, sa mga patamsak mo dyan. Dito sa Jupiter, Melble. Yan, thank you sa mga patamsak mo dyan. Di at ako naririnig ni Tol. Sabi ko, tinatanong ko nag-silent LS. Lalo dito sa tigang na bansa, ang init niya sobrang. Sobrang init pa dyan, Tres, Jel. Oo nga, tigang na tigang. Ang mga tao dyan, tuyot na tuyot.
Na, naka-LS na siya. Naka-LS na siya. Tamsak 10. Ay, tamsak again. Sabi ni Mel, 10. Cherry, cherry. Oo, dry na, dry na. Naku, mahirap yan. Gamit na ng lotion para hindi dry. Bihira lang pala talagang mag-umulan dyan. Pero dito, malapit ng tag-ulan. Yung tipong bitak na ang skin. Grabe yung bitak. Over. Ay, doon pala sa cheesy si ate yan. Last na to, ubus na. Tamsak. Wow, sana ulan dami niya. Charge muna ako, host. Balik ako after. Sige po, mami. Kahit may, to? Ano daw? Itamsak mo na rin yan, Mel, sa mga naka-premiere. Kay Kuya Yorme, itamsak mo na lahat yan. Glycol LED pala. Ano nga yun? Lotion ba yun? Lotion ba yun? Kaden, kailan ka babalik pag tapos na si Ho sa LS niya? Lobat siya, ikaw talaga ganun. Tapos na kanina sa LS ni Yorme. Maka Yorme naman to. Kala mo kasing edad? Yung cream yon para sa mga dry. Yun yung ginagamit mo pero hindi pa rin. Hindi pa rin ba sapat? Sa Ate Lynn, nasa GC. Tomo ba? Tomo ba? Di sapat sa cream na yun. May gosh, I hate droga. Ano daw? Kinain naman si Tres Bians ng loading. Ni Miles. Naku, amo ko halos ayaw bigyan ako. Kabusit. Nabusit na si Ate Lynn. But I hate my droga. Chill, sabi ni Mel Alonso.
Ahem. Ayun, nakapasok ulit. Si Thespian, stay home. Stay ka lang dyan. Ang tagal naman niya. Charot. May inaantay pala. Sometimes chills. Sometimes well touch. Teddy! Teddy! Si Pions, mapait at messenger, nawawala pa rin. Pasanay ka na, Melche. Buwis buhay lagi. Mahirap na kasi yung kanyang signal, hindi na gaya ng dati. Dati. Yan, sanay na po. Sabi ni Mel Alonso. Sino gustong umakyat dyan? Akyat kayo dali. Parang may kausap ako dito. Kausap. Sanay ka na pala. Anong pinaglalaban natin? Jiden, akyat na men. Kala mo talaga aakyat yan? Malabong umakyat yan si Mel. Alang araw darating ang iyong tanging hiling. At noong dumating ang aking panalangin ay hindi na maikutin ang pag-ayos ang naharap ko sa iyong mga mata. At ang takot kung sakali na ika'y mawala. Sandy Oliverio. Dinidere mo ba ako? Andyan ka na. Bakit? Takit ka ba? Aba, maganda yan pag umakyat yan. Ayan, may love shout out. Rico. Ligones. Hello, host. Good evening po sa lahat. Ayan. Medyo malabo mata ko pag malayo. Pasensyahan nyo na. Hello, host. Dermy! Lumalaban. Aba, umakyat ka nga? Pag hindi ka umakyat, sige. I'm back, my future. Sana all my future. Ayan, I'm back again. Malapit, malayo, malabo yung mata mo. Bakit mo nasabi, pati malapit, malabo ang mata? Yabang ni Mel na mabangis, di nga naakit sa LS na Diyos niyo. Back to the future. Oo nga. Puro yabang lang yan si Mel. Hindi man naakyat. Kailan kaya aakyat to?
Akit na. Akit ka? Atagasan na ako sa iyong mga mata. Turkey na lang. At ngayon, nandyan ka na. Di ba paliwanag ang nadama? Chels, go! Akyat na ba? Umakyat ka kaya? Ikaw pinapaakyat eh. My future. Oh, Mel, bakit? Ibalik kita dyan sa sinapupunan ng nanay mo. May jacket ka na, Rico. Pa-jacket ko. Saan ba gusto mo jacket, Rico? Pakiunahan mo yung nakapin, Rico. At mag-ano ka lang doon, iwan ka lang ng bakas. Ayan, thank you, Tres, sa mga patusok mo dyan. Rico, pakiunahan mo yung nakapin. Back to the future. Sige, buhayin mo nanay ko. Magpapasalamat pa ako sa'yo. Bubuhayin niya yung mama mo. Thanks sa jacket news, ganda. Ayan. Unahan mo muna yung nakapin, Rico. Rico? You Rico. Back to the future. Sana may future. Ang pag-asang nahanap ko sa'yo nga. Isama na lang ito sa nanay mo. Tapos, tsaka mo ako ibalik sa sinapupunan niya. Sama ka lang. Mauna ka kaya, back to the future. Yes. May ganap siya daw sa 7 million in the house. Ay, nako. Nawala na si Rico. Si Rico yan. Nasaan na yun? Parang ikaw ang malapit na eh. Sabi ni Boy Yocho. Busy. Kaloka, baka mamaya may mga ano dito mag-walk out Spartan itself. Ayan, tusok. Ayan, thank you, Tres. Baka may mag-walk out Sino ba nga ito si My Future? Sana on my future.
sa'yo. Pag nag-walkout host, diretso na sa cemetery. Nawala na. Nag-walkout na. Ayan pa pala. Diretso na nahukay. Ko ay pag-asa para po. Ayan, Chelsea Spartan. Ayan. Ayan. Thank you, Tres, sa mga patusok-tusok dyan. May nahukay na yan si Mel. Tililing. Ako tililing ko. Nawala na si Vince. Andyan pa siya pa, BG-BG lang. BG-BG lang. Andito ako, Mel. Aba. Busy pa rin yan. Gabi na, pahinga na. Mamaya pa yan mga alauna. Ayan, mega love shout out. Tres Chels. Nakabigil lang yan si Tres Pians. Andyan ang ang kanyang... Chels, ang dami mo yung ninja. Oo, dami talaga niyan. Mel, Tililing, hanap ka ba kakape? Kawawa. Sino ba ito si Mayano? My future. Mamaya may mapikunan na. Level na mabanggis. Having interest chill. Walang pikunan. Mel PM, uy. Ginig lang ako. Nanginginig-ginig lang.
Nanginginig, nanginginig, nanginginig. Ano daw? Nabasa ko na Pianos PM mo. Sabi nila parang natin. Mag-PM, PM. PM din sakti. Nag-PM na lang yung dalawa. Na, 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 Ika'y mawawala. Pwede yun. Nandiyan ka na. DJ Romel Remix. Magandang dilat, puso ko yung nabihan. Wala nang hinanais, di kaya kang labis. Oh, magandang dilat. Magandang dilat, puso ko yung nabihan. Wala nang hinanais, di kaya kang labis. Oh, magandang dilat. Bawat lakad mo, lahat sila nang papatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nagkakabaliw. Ano ba ang ginawa mo ang pinaaaliw? Tanaw, tanaw ka, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, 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 magandang dilat. Sige lang, ano, Tres. Wala nang hinanais, di kaya Kaya lang. labis. Magandang dilat. Sige lang, Tres. Sinabas mo yan? Magandang dilat. Magandang dilat. Oh my God. Asa na si Mel Tililing host? Andiyan lang. Bad future. Mel. Yes, basahin mo reply ko sa'yo. Sana all. Nag-PM na yung dalawa. Wait lang, Kaya napilitin pang umiwas-iwas sa'yo. Paikot-ikot ka dito sa isipan ko. Wala na nang iba, nag-iisa ka lang. Nag-iisang bituin sa kalangitan ko. Oh, tanaw, tanaw ka, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, oh, magandang dilat, puso ko yung nabihan. Wala nang hinanais, di kaya kang
wala nang ninanais, di kaya kalabing baka nang dilat. Baka nang Remix. Cute siguro ng pink lipstick. Nasa Lazada yan! Free shipping, flash sale, nasa Lazada yan! Ecor. Nasa Lazada yan! Hey! Madalang dilat na wala lang ako. Madalang dilat na wala lang ako. Nang iwan ang sa'yo, house. Uminom na ako ng tubig. Uminom lang ako ng tubig. Loko, nakakapstak ka pa talaga, Mela. Iniwan ka na sila lahat, sabi ni My Future. Yes, para mabasa mo agad, sabi ni Mel Alonso. Sa gitna ng karawakan, magandang ganda, puso ko yung napihan. Parang inalay siya. Magandang
Hirapan ako dito. Magandang dilag. Lobat na yan. Ayan, Totoy Bibo 84 and Totoy Bibo 49. Wow! Aray ko. Nawala ako. May napindot ako, kaya nawala. Still here. Chels. Wala nawala. Nawala nilalang. May napindot kasi ako, kaya nawala. Eka lang. Dalawa na lang viewers mo. Ilan na ba? O, di ba naka 1 hour na ako? Sa paganto-ganto lang.
Si host ang nawala. Ako nga nawala ako. May napindot kasi ako kaya nawala. Na, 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 Chiden! Unwind ka na naman siguro kaya busy ka. Busy-busyhan. Bakit ganun? I'm back. I'm back. I'm back. Saturday. Ang ganda. Nasa harang. Haba ng harang. Gamitan ko na siya ng ninja. Wala namang bago. Wala namang bago. Bago. Nalaglag ka rin, host. Oo, nalaglag. Sa maling tao. Pindot kasi ng pindot eh. Di, iti-charge ko sana yung cellphone ko. Bigla may napindot ako. Ayun, nawala yung live. Ba't parang naman to? Dito lang ako host, sabi ni My Future. Sige lang. Thank you sa ano mo dyan, pabichi-bichi mo. My Future. Sana all my future. Future.
Something so wrong with you. So wrong. Catch me. Can you hear my voice? Coming through, coming through the noise. I'm floating through outer space. I'm lost and I can't find a way. Oh, all the lights going dark and my hopes destroyed. Help me, is anybody there? Save me, I'm running out of air. Calling out Mayday. Calling out Mayday. It's so dark out here in space. And it's been so long since I've seen a face. My eyes are shut, but I can see the void between you and me. And I feel like I'm going insane. Help me, is anybody there? Save me, I'm running out of air. Calling out Mayday. Calling out Mayday. Far from the sun, beyond stars, I hear their song. They're coming closer, talking without sound, calling me home. Calling out Mayday. Kanta ka na lang, host, para makatulog ako. Bawal na dito at tulog na ang mga tao dito. Aba, andyan pa pala si Mel Tiling, sabi ni My Future. My Future, kala ko sumama na siya. Kaloka ka mo, Future. Stay home, ayan. Thank you, Chris. Yan, sa pa-stay mo dyan. And thank you din sa, kay My Future, sa pag-stay mo.
Bawal na kasi akong kumanta at maingay na dito. Sabi tayo. Basta DJ Bongbong, the best. The best na mapasahod ka ba? DJ Bongbong Remix. Mel, bawal na nga ditong kumanta kasi gabi na. 11 na. Patugtog na lang ako. Basta DJ Bongbong Remix. Wag mo yan, baby. Giving you the daily music mix. This is Visayas Beats Production. Para makatulog ako, magising ang mga tao dyan. Okay lang sana kung ikaw ang papagalitan eh. Hindi ako. Bala ka dyan. This is the Yes for Year Mix Club. Amantique. Boss man.
Boss Man. Mix Club. Andito lang ako. Bilinis mo na ako ng mukha. Paglilinis mo na ako ng ano ko, ng face. Ayan. Thank you, my future. Ayan, sa pabiji-biji mo dyan. Keep up, it's real, sabi ni Mel Alonso. Feel the power. Feel the energy. Mindanao Mix Club. Dancing on the beat with DJ Remix. Hello, ayan, thank you. Kuya Yorme, sa palipad, thank you sa pag-tweet. Mega lang shout out, Kuya Yorme, sabi ni Mel Alonso. Thank you, Kuya. Tita Mel Mabangis, mega love shout out, sabi ni Totoy People ng New Zealand. Thank you po, Kuya. Okay. Sa adlaw-adlaw na lang lain ang tuligon. Isasad o kabes, may mapaspok na ukayo. Sa dihat sa balay, nakita ko si Inday. Pag may nagsiting Inday, tuwad lang tawag ka ang imo sama. Ano ilang galabaw nga daw liso sa kakao. Inday, bika lang tawag ka ang imo kita. Ano ilang gaputi nga daw lamang. Dancing on the beat with DJ Remix. Mindanao Mix Club. Matisan ka sa ligan sa kanan. Wala isyo kundi panglutot lamang. Perme mo lang nakita
daan, sige, atay luhod lapang. Dahil tuwad lang tawag daan imo sama. Ano inang galabaw nga daw lisos ang kakao. Inday bika lang tawag daan imong kita. Ano inang gaputi nga tao lamuti. Even after a workout, we're showing off our panties. Loud and proud. Wetness that can cause odor and bacteria down there? We use Carefree Panty Liners. Kaya carefree from odors and attracting bacteria. Be proud to wear your clean and fresh panties every day with Asa na host? Sino? Si Mel? Andiyan na si Mel. Thank you, my future. Kapag stay mo dyan, you are my future. Wait, di pa ako tapos mag-ano ng mukha ko eh. Diyan muna kayong dalawa ni Mel Alonso.
Tulog na ang host. May nagpalipad na eh. Hoy, hindi ako tulog, no? Bisaya yan, men. Ayan, mega love shout out. Uragang Uragang TV. Damsak Ganus. Ayan. So, ano? Napatamsak mo dyan. Ayan, thank you, ano, Uragang Uragang TV. Shout out sa'yo, Mel Alonso, sabi ni Uragang TV. Ayan, thank you sa patamsak mo dyan. Ayan, Kuya Ab, sabi ni, ano, ni Chiden. Niya, di ba niya sa ako ang pinagol niya? Barato daw ka ayo o pagkalamian pa. Nahimok ako makita sa iyang pinagol. Kay dako ka
you. Sabi ni Ragan Dragon TV. Ang pinagot ni Jackie. Ikaw ang pinagot ni Jackie. Ikaw ang pinagot ni Jackie. Dami ang taano ang pinagot ni Jackie. Sinilo anong puno ka doon sabay kami. Umukap tunay tulog ka sa tulod. Sigurado karating na lumakabusog. Wala na kung tao nung iba na kananon. Pinagol na lang kanunay ang akong ikaon. Ikaw magpusog na ayaw. Labi na kayo kung makakaw na pinagol ka na ko. Ikaon ko ang pinagol ni Jackie. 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 Dagong pinagol ang akong nanatilawan. Hanggang Jackie lang ang akong naitugan. Nanunay na lang ako dito sa tindahan. Kayang pinagol akong nagustuhan. Inipanahon tayo nung dilimang batos. Tungkol kay maayo ang pagkaikot ng pagkabutor. Kung makaong at pinagol na very delicious. Hinay lang sa galon, aking kutok ang motor. Ikaon ko ang Ikaon ko ang pinagot ni Jackie. Ikaon ko ang pinagot ni Jackie. Ikaon ko ang pinagot ni Jackie. Naka-live si ano? Naka-live ka ano? Mel Alonso. Ayan, mega love shout out. Jerome, sis. Kismark Dan, sis Steady. Ayan, maraming salamat. Sis Jerome. Kanta ka muna dyan, host. Bawal na dito. Monay, sabi ni ano, ni Trespians. Sis Jerome, sabi ni ano, Trespians. Naka-live pala si ano, Mel Alonso. Nay Jerome, maganda. Kapas sa gabi, sabi ni ano, Uragang Dragon TV. Sana all maganda sa gabi. Manay mo na evening, tulog ka na, wala ka na naman. Wala ka man nyowa.
yan, sabi ni ni Jerome. Nak, Oragon Tracking TV, mega love shout out, sabi ni Jerome. Anak o nak? Kiss mark sa premiere ni Tita Mel. Ayan, thank you, Sis Jerome. Naka-live si Tita Mel. Live stream with Totoy Pibo. Ayan, naka-live siya today. Gawin ko lang tong 2 hours and tayo mag-out na. Gawin ko lang siyang 2 hours. Ayan, mega love shout out sa 5 million in the house. Ay, ganun ba? Mayan ko pasalan, malamang hanggang umaga na naman yun. Jerome, thank you so much, sabi ni Mel Alonso. Hanggang umaga yun. Ayan, Oragon Tracking TV, tusok ulit. Ayan, thank you. Oragon Tracking TV. Sa mga patusok mo dyan. Gawin ko lang itong 2 hours. Ayan, thank you sa mga patamsak niya. Uyat na naman ako nito. Bantay na bantay mo yung LS mo. Hayang pa-whitey-whitey si Oragon Tracking TV. Anong oras ka nag-start? 23, ano ngayon is 11. Magti-10. Magti-10 ako nag-start. Ayan, thank you, Oragon Tracking TV sa pa-whitey-whitey mo. Baka kasi may pasok sa LS ko siya naman. Sayang naman. Baka kasi may pumasok sa LS ko. Sayang naman. Hayain ka kasi matulog ka. Hayaan mo lang. Bantay mo magdamag. Kinig lang ako, Sisi, ha? Ipon ako ng tubig. Sige lang, Sis Jerome. Makikinig lang. Bantayan mo, host. Ayoko nga. LS ko ba yun? Bala ka dyan. Tulugan ko lang yun. Tulog ron, host. Huwag kang magpuyat. Wala ka rin jowa. Ba't alam mo? 2,000
Total, hindi ka naman natutulog eh. Bantayan mo na lang. Haha, ikaw kaya yung hindi natutulog. Bahala ka dyan. Bantayan mo yung LS mo, baka maraming pumasok. Sana all maraming pumapasok. Hindi ka natutulog ng totoo eh. Paano mo nasabi? Ayan, mega love shout out sa 5 million in the house. And thank you pala kay Kuya Yorme sa mga sa palipad niya. Ayan. Tamsakan mo rin ang madami LS ko. Nararamdaman ko. Eh di wawi ko nang nakakaramdam. Ikaw yung mas maraming ano dyan eh, ninja. Malakas instinct ko. Naku, di ako naniniwala sa ganyan. Ayan, thank you. Radang Krakan TV pa, YT. Ba't hindi ka pa po tulog? Anong oras na po ba dyan? Ikaw yun. Anong ako yun? Ikaw lang na. Hindi naniniwala sa instinct. Hindi naman talaga. Kasi lahat ng nararamdaman mo, hindi naman totoo. Tulad ngayon, sinasabi mo, hindi ako natutulog ng totoo. Kahit naman natutulog ako ng totoo. Kalokohan yan. Wow! Wow na wow taga. Ayan, tulad ngayon, inaantok na. Kaya mamaya, pagtapos ko dito, tulog na ako. Hindi rin kumakain ng totoo. Dami mong alam, eh. Puro bread kinakain, hindi naman totoong food yun. Oy, food yun. Pagkain pa rin yun, ano ka ba, Mel? Ikaw lang hindi kasi kumakain, no? Diet nga eh, diet.
Pantay mo yung LS ko doon. Baka may pumasok doon. Ay, thank you, Dragon TV sa whitey. Ba't di ka pa putulog, Dragon TV? Hindi naman solid food yun. Okay lang yun, at least food. Nakakabusog pa rin yun. Diba pinaglalaban mo? Nandun yung isa kong phone. Wala naman akong kausap dun. Sana all, maraming phone. Viewers pero puro tulog. At least may 12 views ka. Sa akin nga, 5 eh. Tulog naman. Gusto mo kausapin mo sila? Baka naman sumagot. Malapit na ako mag-end. Kasi inaantok na rin ako. Maaga ako ito bukas. Tignan mo ako lang. Nagko-comment dun. At least nagko-comment ka. Okay lang yan. Dahil mo reklamo. Sa presinto ka magreklamo. May naka-isolate doon. May naka-isolate and don't disturb. Kaya. Bulol na magbasa. Ikaw kaya dito? Ayan, thank you sa pa-whitey-whitey. Dragon TV. Ayan. Pag-silent LS ka rin para sa WH moves. Hindi ko kailangan ng WH. Kailangan ko palipad. Grabe si Tita Mel, sabi ni Jerome. Oo nga, grabe talaga yan si Mel. Jowa kailangan ni host. Jowa ball. Gusto mo ba?
Palipad. Wala akong pakpak eh. Gusto ko man lumipad. Wala akong pakpak. Ngayon tawa-tawa ka. Tres Chels! BG. Sana all. Si Teddy Bear. Cherry, ang cute-cute ng ano. Ang sticker ko. Gawain ni Sis Charm. Chile, mega na shout out. Sabi ni Sis Charum. Busy pa sila, sabi ni Mel Alonso. Sino busy? Hanggang 1 year pa membership dito. 1 month lang, no? Hanggang 1 month lang ang membership. Si Bian, busy pa daw. Siya sabi niya. Busy nga siya kasi nga ano, andyan yung kanyang amo. Ayan, thank you, Oragon Dragon TV. Para daw sa'yo, Tita Mel, 1 year pero monthly renewal. Payag ka ba? Kailan yung membership ko dito? Malay sa'yo. Kawawa naman si Jens, lagi pagod. Aba, samahan mo kaya. Lipad ka rin doon, papunta sa kanya. My future, daming daldal, email, di na lang magpalipad. Jerome Payag, sabi ni Mel Alonso. Kung pwede lang samahan, di sinamahan na. Pwede naman, kung gusto kong lumipad doon. Thank you sa pag-stay, my future. Sana may future. Di nakatiis si Steady. Diniretso ng palipad daw, Tita Mel. Kawawa kasi siya umaga hanggang gabi. Kaya nga, samahan mo nga siya. Yung nakatiis si Teddy, diniretso ng palipad daw. Wala nang paligoy-ligoy, diretso na agad, sister. Hindi na kasi pinapatagal yung sister room.
whitey. Pero galante yan si Tita Mel, alam ko. Ayan. Napakagalante talaga. May nagpalipad na, okay na yun. Baka sumobra revenue ni Teddy. Sino ba nagpalipad? Baka madagdagan. Tulong sa Naiintindihan na ni host yung sagot niya. Muna daw palipad ko. Naiintindihan na ni host yun. Sagot niya muna daw palipad ko. Ba't ako sasagot? Sarado na ang 7-Eleven. Nasa 7-Eleven pala. Sana naririnig niya. Hours po ang 7-Eleven, di ba? Pinatago ko sa 7-Eleven pera ko kaya sorry muna. Hours daw yung 7-Eleven. So, wala ka pang ligtas. Kala mo, Mel, may ligtas ka. Iwan ko lang to host, PG. Magluto muna, Mi. Ayan. Thank you, Kuya Tracking TV. Maya-maya mag-out na rin po ako. Thank you sa pa-BG mo dyan. At magluto ka na po para po makakain na po. Willie. Ayan. Chero, may guard sa gate, hindi makalabas. Sana all may guard. Nako, Tita Mel, nabudol kayo ng 7-Eleven, sabi ni Sister. Luto muna ng dinner. Ayan, sige po, magluto na po kayo, Kuya Oragon. And kain na po kayo. My future! Stay pa rin siya. Ganda, no? Mel, tililing andito ka pa. My future. Since 7-Eleven, nabudol ko. Sabi ni Mel Alonso.
Nandiyan pa rin si my future. Sana all my future. Nagstay pa rin siya. Sana all nag-i-stay. Teddy, hindi ka ba pwede magpalipad sa sarili mo? Ay, hindi ko alam eh. Di naman yata pwede yun. Eh, pwede pala kasi si Kuya yun, may nakatry yun. Pero bakit pa naman siya, bakit ko naman papaliparin yung sarili? Kaloka. My future lang, pinasasalamat mo na nag-stay sa'yo. Hindi nag-stay kayo lahat. Ayan. Nag-stay pa rin siya, sabi ko. Try mo nga magpalipad sa sarili mo. Ayan. Teddy like, Gigi. Oy, Mel. Naka. LS ka aba. Naka-LS pero nandito. Mel, ano mo daw? Pantayin mo yung LS mo doon. Baka makawala. Nandun ako, Chels. Wala akong kausap doon. Sabi mo daw yung sarili mo doon. Boring daw siya. Ala niya. Boring daw siya. Boring nga siya. Mag-isa lang siya doon. Diba? Nakichismis pa din sa kapitbahay. Oo. Pinapapunta mo ako doon, Chels. Wala ka naman doon. Uy, nandun siya First ka siya dumating doon eh. Pinakauna siya nandun. Ba't ako pupunta ala nga yung may-ari. Nakabigay lang ako mail na mabangis, sabi ni Trust Chels. Mas marami yung tao sa LS ko host. Di ikaw na maraming tao. Ako na yung 6 million in the house. Tapusin ko lang, Tito, kaya si Steady. Wala din naman host doon. Wala nga, kaya pagbibidyo lang kayo doon at matulog na lang kayo. Tapusin ko na to, mag-e-end na ako. Para makapagpahinga na rin kayo. Away. At maaga pa ako bukas Maaga. Tayo ay mag-sleep na.
And thank you sa inyo. Jerome, silent nga yan eh. Oo nga, silent. Kaya nga, magpahinga. Paano ko yung NS ko? Ay, bantayan mo yung NS mo, Mel. Saan ka nag-work si Steady? Sa ano po? Sa Imported Clothing Center. Sis, Jerome. Sa mga ano po siya, sa mga imported na clothing na galing ibang bansa. Pinaganda ko lang po, pero ang totoo niya is ukay-ukay po ang tawag. Kaya mamaya po ako paparking sa'yo, Tita Mil, para tulugan na tayo. Oo nga, di ba? Jerome, FA. Yes, Teddy. Anong FA? Everyday na pasok mo, sis. Oo, everyday. Minsan, pag ayaw kong pumasok, hindi ako pumapasok. Pero ngayon kasi wala masyadong tao. Wala pong hindi tulad dati. Flight attendant. Flight attendant kulang sa height. Lakas mo, Mel. Lakas mo maka-flight attendant. Pag-sleep na tayo, oy. Lipat na kayo kay Tita Mel. Tumatawa na si Tres Chels. Bumagsak sa height. Sayang sana. Nasa Canada na tayo nga ngayon. Tulog na ka, Monay, aba. Oo nga, matulog na nga. Matutulog na nga na. Nag-iipon pa ako ng tubig ka, Monay. Nag-iipon pa siya ng tubig para bukas. Kaya ba mo talaga, men? Porket maliit lang ako. Sige na. Mag-out na ako. Thank you sa pag-stay, ha? Sana all nag-i-stay. Maliit rin ako eh. Tapos ang lakas mong mang-asar. Maliit ka rin naman pala. Ay, naku, may pag-asa pa ako. Nandun si KD sa Expo. Baka tapos na siya mag-charge. Kaya nandun naman siya sa'yo. Hindi kita inaasa.
telling you the truth. Hindi naman totoo yun eh. Nagpapatawa ka lang. Telling you the truth ka pa dyan. Lipat ka na sa ano mo, sa LS mo. Ako ay mag-out na. Thank you so much sa inyo. Na maliit ka? Oo, maliit ako. Hindi ko naman yun BG ka dun. BG ka dun? Anong BG ka dun? BG. Sige na, at ako ay mag-out. Lipat na lang kayo kay Tita Mo. And thank you sa pag-stay ninyo. Wag mo na tanungin, basta maliit. Ahaba pa ng ano yan. Ang ahaba pa yung usapan natin. Lumipat ka na sa LS mo, ah. Si Tip, ano? Tifa at Ima. Hey, yo. What's up? Mega lang shout out. Tifa at Ima. Hey? Ano? Hey. Ang cute ng height mo. Huh? Tifa, Ima. Sino to? Cute ng height mo. Pinag-usapan lang natin height niya. Yung cute ng height mo. Basta. You don't know me, ha? Tifa, Ima. Ah? Tifa, Ima. Fatima? Ikaw ba yan, Fatima? Tifa, Tima. Ikaw yan, Fatima? F8. Anong F8? Fatima nga! O, di ba? Ang galing ko. Hindi. Fatima nga. Uy, musta ka na? Musta na kayo ni... Uy, matulog ka na. Huwag ka na magpuyat. Musta ka na? Musta na si Jo? Buti may kayo dyan, signal. Faith! Sino si Faith? Naku naman. Hala, sino to? Faith Molon? Si Faith Molon? Faith, naku naman. Sino nga? Faith, Tifa, Tip. S. Ano nga? Si Faith Molon. Ikaw nga to? Ala, ayaw mag-ano eh. Matulog ka na, huwag ka na magpuyat.
Charot. Ano nga? Ikaw ba to? Faith Molon? Yes. Hala, kamusta ka na? Kamusta ka na? Nasa Palawan ka pa rin. Palawan ba? Kamusta ka na? Wala, na-miss na kita. Okay lang, pogi pa din. Joke. Kaloka ka. Miss you too. Andiyan ka pa rin ba sa Palawan? Nakita mo ako naka-live. Huwag ka na maingay dyan. May natutulog na. Ano ba to? Alam mo, hindi ako makano. Sino ba to? Hindi ka naman yata si Fatim, si Faith eh. Sino nasa likod mo? Wala. Pinagloloko mo ako, Fatima. Fatima. Faith nga kasi. Faith ano? Faith ano? Faith lang eh, sinabi mo. Tanong ka para malaman. Pogi. Pinagloloko mo ko eh. Sino nga? Tinatawanan mo lang ako. Nakaka-miss mag street food kasama ka. Fatima! Fatima, umayos ka. Kaloka to. Alam mo sino si Faith. Pinagloloko mo ako, Fatima, ha? Alam ko, pogi ka. Gusto na si Jo. Another name ko, yung Fatima. Long story.
Faith yung... Yeah, I'm so. Yeah, I'm so gay. Pistik ka! Vanessa! Vanessa Faith! Sis Teds, ronda lang ako sa tropa. Mauna na ako lumabas. Sige, sis, Jerome. Ingat sa pagronda, ha? Thank you, Ted. Yeah, I'm so gay. Pistik ka, Vanessa. Manda ka sa akin bukas. Faith M. Faith F. See you around, Sissy. Ayan, ingat, Sis Jerome. Ano nga kasi, Ti Fatima. Wait nga. Fatima. Faith M. Sino ba ang M? Faith M. Pinag-iisip naman ako nito. Ikaw lang mag-isa dyan. Oh, may nakikita ka ba dito? Sino ka nga? Si Vanessa Faith? Meron sa likod mo. Hindi ako natatakot. Sino nga? Magpakilala ka, manda ka sa akin. Kung ikaw si Faith Vanessa, manda ka sa akin bukas. Kuya Will. Uy, lalo ako to. Kalimutan mo na ba? Pero sige, never mind. Di ka nga sino ang Fatima? Sinong Faith? Hindi ko alam kung sino. Bahala ka dyan. Mag-out na ako. Hindi ka nagpapakilala. Be, sige, good night. Manta ka sa akin bukas, Vanessa. More night na pala. Oo nga, more night na. Turbo 16.9. Top lab down yo. Mag-out na po ako. Iyo ko si Vanessa. Sino nga kasi? Fatima. Si Fatima Bilarmino. Tagasan po kayo, host? Bakit po, Turbo? Andiyan ka pa rin. Faith, kapitbahay nyo noon. Si Faith Molon nga. Faith Molon. Kasi Abalos din po kasi mother side ko. Okay. Yung father ko po taga Pangasinan.
Kaya nga, ako naman kasi. Bakit kasi street food? Hindi naman natin kinakain yun dati. Aloka ka. Hirap magpakilala. Bakit? Bakit ang hirap magpakilala? Sasabihin mo lang naman ng wait molon. Garam mo eh. Sabi mo mag-out ka na o mag-out na ako? Kwek-kwek. Sakitan nga kita para ano. Ay. Kumakain pa tayo ng kwek-kwek dati. Di naman. Parang, hindi ko na maalala. Sa tagal na nun, hindi ako. Ba't kasing ka pa? Anong oras na dyan eh? Taga-Pangasinan din po ang lolo ko. Sa ano po kami? Puro Ilocano po lolo ko from Pangasinan. Pangasinan, Panggalatok po yung papa ko. Turbo. Baka ano, kalimutan mo na, dumadayo tayo sa kabilang palengke. Oo nga, nakalimutan ko na Faith. Oo, matagal na nga. Sobrang tagal na, hindi ka na nga dumalaw dito eh. Nasa ka na pala ngayon? Puro Ilocano po ang lolo ko from Pangasinan. Baka malayo ng kamag-anak. Turbo. Ay. Pero na-miss kita. Na-miss na kita. Ano pa to? Ano pa? Ano pa yung natatandaan mo na kasama mo ko? Charot. Okay po, host. Siyempre, pwede pa talaga ako nun. Ano pa? Joke. Sino yung ano? Sige pa, ano pa yun? Para mas... Sip ka na. Wala na. Ano kaya yun? Gara naman ito. Yun lang natandaan mo? Parang wala naman akong matandaan na pumunta tayo ng kabilang palengke. Mag-out na ako. Mag-out na ako, Faith. Nauntog na ako, wala na ako natatandaan. Kaloko ka. Niloloko mo lang ako. Sige, bye.
Loko mo lang ako eh, kunyari ka pa. Pinagloloko mo ako. Di kita niloloko, kailan ba kita niloko? Kayo, niloloko mo na ako. Di ba? Di ma... Tulog ka na mo. Huwag na magpuyat. Ingat ka pala, parati. Stay safe. Sige, thank you, thank you. Ikaw din. Mag-out na ako. Amen. Thank you. Thank you so much sa pagpunta. Bye-bye. Bye. Thank you sa mga pa-busy dyan. Ako'y mag-out na po and good night po sa inyo lahat. And Tres Chels, thank you. And Tres Pians, love you both. Ako mag-out na ha.